Surat Al-Qari'ah. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Al-Qari'ah. Ang huling oras. Mal-Qari'ah. Ano nga ba ang huling oras? Wa ma adraka mal-Qari'ah. At paano mo mapag-aalaman kung ano ang huling oras? Yawma yakunu an-nasu kal-farashil mabthuth. Ito ang araw na ang sangkatauhan ay matutulad sa mga gamo-gamo na makapal na nakakalat. Wa takunu al-jibalu kal-'ihni al-manfush. At ang kabundukan ay tila bang gusot na himaymay ng lana. Fa amma man thaqulat mawazinuh. At sa kanya na ang timbang ng mabubuting gawa ay masusumpungan na mabigat. Fahuwa fi 'ishatin radiyah. Siya ay mamumuhay sa ligaya at saya sa paraiso. Wa amma man khaffat mawazinuh. Datapwat sa kanya na ang timbang ng mabubuting gawa ay masusumpungan na magaan. Fa ummuhu hawiyah. Kanyang magiging tahanan ang hawiyah o hukay sa impyerno. Wa ma adraka ma hiya. At paano mo mapag-aalaman kung ano ang kahulugan ng hawiyah? Narun hamiyah. Ito ay mainit, nag-aalim po yung ningas.